Arestado po ang isang 32 anyos na lalaki matapos pong manakit po ng isang motorista bunsod ng Initan sa Kalsada sa Barangay Paitan, San Carlos City kahapon ng madaling araw, Disyembre 29 ng kasalukuyang taon. Ayon sa ulat ng pulisya, sakay ng motorsiklo ang biktima at isang 21 anyos na lalaki at tinatahak ang nasabing kalsada nang masangkot sa mainit na pagtatalo sa sospek na isang driver ng tricycle dahil umano sa malakas na tunog ng busina. Bumaba umano ang suspect sa tricycle nito at inatake ang biktima. Dahil sa pananakit, nagtamo ang biktima ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan at agad na dinala sa ospital para sa gamutan. Samantala, naaresto naman ang suspect at kasalukuyang nasa kustodiya ng San Carlos City Police Station habang patuloy ang pag-iimbestiga sa nasabing insidente. IFM News. IFM News. IFM News.